Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po isang malupitan na putok-batok na mukbang na naman po ang inyong matutunghayan. Dahil nakapagluto po ako ng crispy maskara ng baboy. At crispy pata. Mayroon din ditong pipino at saka bagong isda or ginamo sa Bisaya. Meron din kaming coke sa inumin. Suka din na mayroong ahos, bumbay at saka sili, limonsito. So ayan mga ka-studio, this is a sponsor video po pala ni Miss Drops Backyard. So, collaboration din pala namin to. Si Miss Drops Backyard po, idol ko po yan sa video editing. Ang ganda po ng mga output niya talaga. Mayroon siyang sariling YouTube channel, may kita nyo po doon kung gaano siya kagaling talaga na video editor. Professional po siya po. At nagsushoot po siya ng mga kasal o weddings. Tsaka, ang gagaling talaga ng mga biro ni ma'am, no? So, kabayan, idol ka talaga kita sa mga biro, sa mga editing. Galing po. Pati yung color grading ng kuha niya, parang nanonood ka talaga ng movie. Opo. Kaya, since ito ay isang collaboration po, bibigyan natin siya ng time po. Ipi-play po namin dito ang short clip ng video niya po para naman po makita po ninyo. Pasok. This is good. It tastes just like Jollibee. Yan na po, sa nakita nyo po, ang galing talaga ng mga gawa ni ma'am po. Puntahan po natin siya, suportahan po natin siya dahil isa din po siyang Pinoy. So, suportahan natin po mga vloggers po na Pinoy, na local po. Puntahan Oh. natin at i-subscribe. Huwag po tayong maging, wag nating pairal po yung crab mentality na nagpapailahan po tayo pababa po. Tulungan po natin yung isa't isa po. Di ba? Kasi tayo lang din po nagtutulungan mga Pinoy po. Tapos, yan na po magbibigay din ako ng link doon sa baba para mapuntahan nyo din siya. At saka, bago kami mag-start mga ka-studio, pray muna kami. Bless us, O Lord, in these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. So maraming salamat talaga kabayan or Miss Drops Backyard sa sponsor niyo po. May nakapasok pala na langa mo. Isang langa. Sa bahay po namin, close po talaga yung bahay namin. Pero minsan mayroon talagang nakakapasok na ano. Mag-start na tayo. Start na tayo. Saan tayo magsimula pa? Ito tayo sa kwan. Dito. Sige. Kunin ko na ito bang? Ayan po oh. Crispy po nito mga ka-studio. Yan. Ikaw yung maglaksi pang. Okay. Wow. Yan sa'yo yan. Sige pa. Init pa po. Yan. Sausaw ko sa manatin. Sige na mo sa ako pa. The best ang pagkalutong, hindi sa matigas. Kain po tayo. Ang sarap.
Yung balat ko kasi niya is manipis lang, oh. Mm. Check nyo kung alin sa dalawa yung pipiliin nyo mga studio. Sa lutong at sa juicy po. Mm. Ang sarap po niya isaw-saw talaga sa ginamos. Ayan o, nakita nyo naman yan o. Diba? Juicy pa sa loob. Ang lambutan niya kasi pinakuluan ko siya ba. Ang laman naman na antikman natin. Check mo ang lambot ba siya. Mm. Lambot, di ba? Ang lambot siya guys. Mm. Yan o, ang loob o. Hmm? Hmm. Lambot niya talaga. Mm. Kagandahan dito sa pata, ang dami niyang laman ba, no? Excuse me. Excuse me, tukan ko. Ako sinok na yan. Dukot, oh, lami ka ni dukot ba? Mm. May gatos sa ginamos. Ito naman tayo, mang. Dito naman tayo. Wow, Grabe. grabe oh. Yan oh, juicy, di ba? Sa iyo to mo. Thank you pa. Hmm. Wow. Sausaw Tingnan sa mo kung ginamos. crispy ba. Wow. Di ba? Ang lambot lang. Mm. Sa dalawang ito mga ka-studio, alin sa dalawa yung mas gusto nyo dito? Let us know po. Comment po kayo. At kung bago ka lang sa channel na to, please subscribe po to our channel and pakiclick na din po yung notification bell po. Maraming salamat talaga po. Ito po, tinga ng baboy. Ito yung the best, mang. Gusto mo? Mm. Ubkob kayo pa. Mm. Para talaga siyang chicharon, oh. Mm. The best. Putok-putok talaga. Mm.
Parang crispy lahat. Mm. Mm. Lagyan natin mga Bombay. Oh. Wow. Kunan kita. Mm. Thank you, Pang. Grabe ito, ma. Yung jukot. The best ang tinga mo. Mm. Para makakuha ka ng ganitong pagkaluto po, kailangan po talagang makipagbakbakan ka sa mantika. Grabe po yung putok-putok. Mm. Para po nag-New Year dito sa amin. Lakas po. Kahapon na marinate ko na to siya. Tapos nilagay ko sa na pakuluan ba. Una-una po pinakuluan ko, sinabay ko na sila kasi same lang naman ng ingredients eh. Pinakuluan ko silang dalawa. After nun, nilagyan ko ng asin. Tapos para gumanda, yung balat ba, Lumabas. tuhugin mo yung balat ng kahit tinidor lang, ganyan ba. Tapos lagyan mo ng asin, tapos yung last isuka, pahiran mo ng suka ba. Para ganito, mayroon siya putok-putok. Tapos lagay mo sa ref para mawala yung moisture niya ba. Para pag-fry mo, talagang putok-putok Crispy. talaga siya. Oh. Crispy talaga ang kinalalabasan. Pero ang diskarte po dyan is una po fry mo siya pero mahina lang po yung apoy. Tapos yung second frying naman po sobrang malakas na po talaga yung apoy ba. Para yung last frying niya puputok na talaga siya yung mga balat niya ba. Pag mahina po yung apoy nyo, naku po, hindi po yan magpuputok-putok yung balat. Dapat yung sobrang init talaga, yung kumukulo talaga yung mantika. Kasi pag ganito, kalaki po. Maglalagay ka nito sa mantika na wala yung init ng mantika mo. Kapag masyadong malaki yung piniprito mo ba. Lalo na galing siya sa ref ba? Mm. Overnight siya nilagay sa ref. Kung mabanda dito mo. Mm. Ito may malapit sa mata. Kaya halos lahat po ng balat niya, oh, grabe, putok talaga. Mm.
Yan oh, gusto ko dito. Ang laman niya ba oh? Sobrang juicy talaga. Yung maskara ng baboy kasi, walang halos laman, halos balat ang tagapat. Kagandahan dito sa pata, mayroon talaga siyang laman, tsaka pats. Kunti lang yung skin niya. Ikaw, Mang. Kuha lang ako pang. Mm. Yan oh. Parang lechon. Mm. Inom muna tayo. Ang dami pala ng rice, ano? Mm. Muntik mo na maubos. Mm. Mm. Excuse me po. Yan po sa mga health conscious po na nanonood sa amin po, huwag po kayong mag-alala dahil nag-exercise po kami. Mm. At saka umaga po kami kumakain. Ngayon. I-prepare kami ng gabi para bukas ng umaga. Ngayon, 9 AM dito, kumain na kami ba? Kasi hindi kami kumakain ng gabi na kasi papunta ng tulog ba? Hindi ka mahilisan, ano yan, no? Hindi ka matutunawan, no? Ikaw alin dito yung pipiliin mo. Pareho to masarap. Pero kung umili ka lang isa, alin dito. Kung sa crispiness ang pag-uusapan pa, ito, maskara. Grabe yung crispy niya talaga. Ito naman, maganda siya dahil pwede makain ng lahat ba, lalo na may kasama kang bata kasi mayroon siyang laman. Tsaka crispy rin naman yung balat niya. Siguro kung ako papipiliin ito na lang. Kasi may laman siya ba. Grabe, juicy talaga. Oh. Sobrang lambot. Ikaw pang. Saan sa'yo? Excuse sa dalawa. Ako papiliin mga ka-studio. Since mahilig ako talaga sa tinga ba ng baboy, dito ako talaga sa kuan. Pero mas ma-cholesterol to sa compare dito ba. Kasi puro halos fats lang ba tsaka skin. Yung tinga talaga ang sarap mga ka-studio. Yun yung kuan ba. Gusto ko ba. Masarap din naman dito, may mga buto. Kitkiton, malamig yung kitkit, bukog. Lalo na si Sax, ito talaga yung sa kanya. Oo. May buto ba? May buto kasi, oh. Ang sarap ng buto ba. Tsaka pag hindi po ito maubos, pwede rin itong gawing sisig. Hirapan talaga kami ubusin dito sa totoo lang mga ka-studio. Tsaka katakot din pag ubusin to, magka high blood na tayo. Okay lang sana kung isa lang ba isa. Dalawa kasi ito.
Grabe, naubos mo lahat pa? Ang dami no, no? Hmm. Ang dami pala nalagay mo. Halos isang kaldero rin yung nakain namin, kanin. At yun na po mga ka-studio, maraming salamat po talaga sa kakulab natin ngayon si Miss Drops Backyard. Puntahan po natin mga ka-studio. Suportaan po natin mga kapwa natin Pinoy. Maraming salamat talaga kabayan. Thank you, ma'am. Tapos special shoutout kami sa dalawang channel po na nag-super chat sa amin last premiere po. Ma'am Sweetlyn Teriote po, Bisaya din po yan. Tapos nagmumukbang. Maraming salamat sa super chat, ma'am. Tapos si Bisaya sa Denmark. So si ma'am po nagbigay po siya ng gift para kay Sax daw. So maraming salamat talaga. Ma'am, Bisaya din si ma'am, pero nakatira siya ngayon sa Denmark. Maraming salamat po talaga. Tapos shoutout din pala ako sa cousin ko na nagbablog. Nagbablog na daw sila ulit si Jess and Tom. So yan po yung channel na Jess and Tom po. Mayroon sila nung mga makeup yung sa kanila mo. Tsaka random vlogs din siguro mag-add sila. So suportahan din natin mga studio. Salamat kayo, Jess. Shoutout pala sa friend ko si Marty Atendido. Nasa Korea siya ngayon mga studio. At sa asawa niya na si Yubo. Mayroon silang channel pala. Nagmumukbang din silang dalawa. Pong grabe ang sarap ng pagkain lang. Mga Korean foods man. At saka nagpipicture sila ng mga restaurant ba. Sa restaurant sila kumakain. Sus, grabe ang sasarap dun mang. Marty Atendido po. Pinoy din po yan. Oh. Please visit po. Maraming salamat talaga, busing. Shout out din Angelita Repizo. Rosalinda Kato from Japan. Yan may meron channel. din po siyang channel. Bia and Anne's channel. So ayan po, may channel din po yan si ma'am po. Heart Braza. Kaori Tuazon from Japan. So hi po. Muna Lee Gilaran Toricampo. Chris Sadia from Negros. Hi po. Ryuji Dexter Sanchez from Cebu. Arlene, shout out. Shout out Giging and Kuya Clint. Ria Ibit, shout out po ma'am. Nagbumukbang nito ma'am, mayroong channel si ma'am. Angelo James Luaton. Alaina Mapande. Dave Sumatra. Ma'am Emma Bilgera Sklumer. Yan, pasensya na po. Ang hirap po ng Ang hirap basahin. basahin ang apelido mo. Jane Gragasin. Janessa Piñas. Jana. Juby Distua at sa misis niya from Santa Ana, Manila. Sheila May Avila. Rinrin Evangelio. Zach Miguel Pangilinan. Sinia Sin's Journey. So ayan po, mayroon siyang channel po. Father and Son TV. Meron din pong channel. Sally Bulaong. Gerald Official Vlog. Ria Mantel at sa kaibigan niya na si Mariam from Saudi Arabia. Ay po. Belated happy birthday Michelle Manlangit. Kahapon yung birthday niya, June 26. Belated happy birthday po ma'am. Chuna Kaniko from Japan. Shout out po. Milay Abduhan, meron po siyang channel. At shout out din sa kapatid niya na si Dayline Abduhan na nasa Cebu. Mildred Pilarca from Taiwan. Shout out ma'am. Angela May. Mary Jane Alulor. Maria Sinilio. Lorena Ulager. Shout out Cortez and Pancha family in Mandaon, Masbate. Hi po. Litaya Mike Tinidero from Oman. Shout out po. Sheila Suelo. Chrysler Oy from Dipolog City. Shout out. Charlie Christopher Lee at kay Baby Oreo. Hello po. It's me, Real Gamer 923 Roblox. Shout out. Ella Valientes. I Simple Life. Mika Lim. Rosemary Campilan from Jinsan. Ginalyn Bigata. Ralph Aguirre. Ila Joy Maglalang. Christine Bermudez. Shout out. Teresa Alvarado from California. Hi po ma'am. Andrew Rivera. Fatima Salimuto. Vlog No Copyright Music. Manong Nurse. Ju Chris Gabisay from Cebu. Hi po. Sian Leonard Olayon. Tiffany Jane De Leon Esquivel.
CJ and I. Divine Canilio. So Yeah. ayan po lahat pala mga studio. Maraming salamat po sa suporta ninyo at sa lahat po ng nag-grade sa akin sa birthday ko po. Ang dami niyo po, hindi ko kayo maisa-isa lahat. Maraming salamat po talaga. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang natin today. Please comment po kung alin sa dalawa yung mas gusto nyo po, yung maskara ng baboy or yung crispy pata. At dyan na po nagtapos ang mukbang namin today. Bye for now and kita-kits sa susunod na mukbang.